plano ata ay kating les baga naging katimulatan. Yes, good morning mga boss. Welcome back to my channel, Mac Lagunilla Vlog. So ayan, syempre huwag nakalimutan na mag-like, share, and subscribe mga boss. Syempre mag-comment na rin kayo dito sa ating channel. So malaking tulong po yan. Okay, so ayan, may inbox tayo bago sila pumunta sa site. Kasi kailangan na nila ito. Nag-order ulit ako sa Shopee yung bala ng nail rivet natin. So ayan o. Yan, yung bala niya. Kasi yung last na in-order ko na bala, so ibang supplier kasi yun, pumalpak. Ayaw gumana, ayaw pumutok. So ngayon, tingnan natin itong in-order natin ngayon. Okay? So tara, unbox tayo mga boss. Buksan mga JR. Nail. Mamaya may gagawin lang kami sandali. Testing na natin kung okay. Ito na talaga yun. Ito na talaga yun mga boss. Okay, testing mo nga. Kaya lang mas malaki ito no. Ganito rin ba? Yan? Ganyan din yan dito. Ganito kalaki? Oo, ganyan kalaki. Ay mga boss oh. Yung isang in-order kasi namin, pumalpak, malayo yung itsura niya. Ayun oh. Ang dami pa naman, 400 pesos. Malayo. Malayo. Malayo yung itsura niya. Lagi ko nga rito para may sample. Okay, testing. Okay. Tingnan nga natin kung legit. Ayan na, kinakain na ano na ni Juan. Kontroli kayo doon. Testing area. Yeah. Ayun. Ang mga boss meron. Okay. Legit. Masyado malakas. Maganda pa ata. Ayan o. Okay. Ayos. Sino nga? Nasaan yung ano? Ayan. Basyo. Ayos. Ayos yung kinuha natin mga boss. Legit. O sige, dalhin nyo na yan. Yung ano wag yung doon lang sa ano to sa taas. Sige. Mahal yun isa. Okay, kain na tayo mga boss. Ayan. Tuyo. Saging tsaka ano yan? Itlog. Tapos suka. Okay. Kain tayo mga boss. Boss, kila Badinoli. Dito kasi yung cabinet dito namin gagawin. Yung cabinet para doon sa tabi ng TEU Malacampa.
Next time. Number na. Ayan sila Badinoli. Oh. Ano? Kaya? One. One. Ala ba? Pati kagbawas na ito pa eh. Nakaplano ata. Ay cutting list. Baga nagikat ko yung malatan. Ay. Lang. Mana di tapos na po dai. 55.5. 55.5. Ayan si Bro Eric oh. Tatarawisan ako. So ayan, sandali lang. So ayan mga boss, andito na yung mga cutting list natin. Siyempre, yung unang gagawin natin paggagawa ng cabinet. So ayan, may cutting list tayo. So isang tabasan, minsanan lang yung tabasan natin. Tapos minsanan na rin yung assemble. Para diretso. Tapos yung mga drawing andito na rin. So andito yung mga drawing per panel per module. So ito na lang yung kukopyahin nila. Ito na lang yung kukopyahin nila para makapag-assemble sila. So drawing ko rin ito sa SketchUp para may plan na sila. So ito yung mangyayari pag natapos. Mana 65.5 na. Okay? So ganyan lang mga boss. So una, magtabas lang tayo. Tapos susunod, assemble na. Plus 20. Okay, so apat silang gagawa rito. So 67. Pati si Badinoli, saka si Bro Eric, Master Chinito, saka si Foreman Bal. 66. Okay. 66, 67. Diretso lang. Okay. So ayun mga boss. So ang gagawin kasi niyan mga boss, pag nagtatabas kayo, importante dun sa guide ninyo, nakasagad kayo rito. Tapos yung isa nakasagad din dito. So wag niyo ipapaling, yung circular zone niyo. Dapat nakasandal kayo rito tapos dito. So oras na kasi inangat mo to, yung circular ninyo, oras na inangat mo yan, maaring pumaling yung tabos ninyo. Kaya dapat nakasagad siya rito tsaka rito, nakadikit sa lagi para ayos yung tabas natin. So makikita nyo okay naman na. Okay, so ganun lang yung mga dyan, kasi medyo maselan kasi itong laminated board natin kasi may pintura na. So ang inaano natin dyan, yung iwasan natin magkaroon ng chips. Isa pa na iniwasan natin yung chips. So gaya nung nasan ba yung chips dito? Ito, gaya nito may mga chips tayo dito. So yan yung iniwasan natin. So yan. Tapos iniwasan din natin na mag-slanting ito. Dapat hulog siya, naka-eskwala pag magtatapos tayo. Kaya nga sinabi ko kanina, dapat nakasagad doon. Tapos dito, nakapatong siya rito ng maayos. Tsaka nakasagad dito, nakadikit.
Okay, so yan lang yung konting tips natin sa pagtatabas ng kitchen cabinet. Ay ng ano na marine board. Lalo nito. So, talagang pumunta na kayo. Yan mga boss, oh. Kasama natin si Rex Vlog. Woo! Shout out boss Rex! Gumagaling sila pag gano'n eh, naka-Rex Vlog t-shirt to. May kakaibang ano eh. Na-absorb yung ano. Yung sa ilalim. Nakuha nila yung galing ni Rex Vlog pag ano. Ilang ilalim mo, pati Pag sinusot nila yung t-shirt niya. Sabay na. Ay, Hindi, pati Okay, so iwanan muna natin sila mga boss. May paparepair tayong tools, yung grinder tsaka yung chipping gun. So i-deliver natin yun sa Anaw Tarlac. So iwanan muna natin sila rito. So let's go. Yung sobra kasi sa kulang. Mga pala, si Ma'am Dintrek nag-comment sa video ko nung nakaraan. Ayok sa ano ko yun? Kayo, iabot ko na lang kayo. Sira ulit. Ulan naman. Sira ulit. Baka yung switch. Angko. Pag-i-check na lang mga boss. Okay. Check nila. Chipping sir na paano? Ayaw umandar eh. Makita yung grinder. Tapos yung isa ano daw, re-rewind yung sa chipping gun. Magkano sir ito? 200 plus 1,000. Ito mamaya nga po na rin sir. Oh sige. Bayaran ko na pati yung isa. Okay, sir. Okay. Sir, dalawang talim niya. Oh. Okay. Thank you, sir. Okay. Tara na mga boss. Okay, dito muna tayo sa bahay kasi mamaya may pupuntahan tayo, may isusukatin tayong project dito sa Kamiling, nakapila po yun. So puntahan natin, sukatin natin, tapos estimatein na rin natin kung magkano yung mga gastos nila. So yun ang pupunta natin mamaya. So yung grinder nagawa na rin, pero yung shipping gun kailan pang i-rewind. So yun ang babalikan natin mamaya hapon, baka matapos na. Okay, so mamaya ulit mga boss, pahinga lang tayo ng konti, kain lang tayo rito sa bahay, tapos alauna lakad na tayo. Okay, dito muna tayo kay Badinoli. So magpasama tayo sa kanya na pumunta sa Kamiling para sa susunod na project. Ayan, banti ko pa nga konti. Ayun. Tara mga boss. Brad. Agbangking ate ko tayo na, Brad. Agbangking ate yun. Hindi kanya. Dapat ito kalapat na lapat. Nagikabel kayo. Okay, so iwanan muna natin sila rito. At may susukatin kami ni Badinoli, yung susunod na project. So wait nyo pala yung ano,
yung channel ni Buddy Noli. 71.1. Ay po. Ay, Kabady Noli TV. Kabady Noli TV. Yan. Nakagawa ka na ba? Hindi pa bad sa ano. May video na ako pero i-upload ko na lang. I-edit ko muna. May channel ka na? Wala pa. Wala First pa. timer lang po. Ayan. First timer sa paggawa. First timer din po tayo sa vlog. So ayan yung mga behind the scene ni Maclagonilla Vlog sa cabinet. Mapanood nyo kay Kabady Noli TV. Yan, so soon. Ayan, matututukan niya to kasi siya mismo yung gagawa. May tuturo niya sa inyo kung ano yung gagawin dito sa project natin sa cabinet. Siyempre sa tulong na rin ni Foreman Bal, siya yung mag-guide dito. Tapos si Master Chinito, tapos si Bro Eric, newbie. So dalawa yung training natin ngayon dito. Ito yung dalawa yung may alam na, lalo na si Master si Paribal. Okay, so let's go. Huwag mo munang idikit. Ayan, ilayo mo muna. Okay, tara. Pulag mo ako. Sige. Kunin ko muna si Buddy Noli. Okay, so ito yung pupunta na. Susukatin natin. Ako po. Hello po ma'am. Kayo po si Sammy po, Maldonado. Sige. Yan si ma'am. Okay, pasukin natin sa loob mga boss. So dito lang ito sa Kamiling. So nakapila kasi ito mga boss. Pasok na kami ma'am. Sige sir, ako lang. Okay. Tara. 10. Okay. So tara na mga boss. Maraming gamit sa loob. So halos puno yung gamit nila sa loob itong bahay na to. So sinasuggest ko sa kanila na gumawa na lang sila ng storage nila sa labas, gawa na lang para yung mga magtatrabaho dyan dire-diretso na sila kasi marami pa naman silang ipapagawa doon mga boss. Marami pa silang ipapagawa sa loob. Hindi pa tapos yung pintura, kisame, tiles, wala pang cabinet, wala rin cabinet. So marami pa silang papagawa sa loob. Kung ganyan na maraming nakahambala doon sa pagtatrabaho natin, siyempre yung mga magtatrabaho hindi ganoon kabilis na matatapos yung trabaho nila kasi magbubuhat ka pa ng gamit, lalagay mo sa kabila, tatapusin mo muna isang kwarto bago ka pumunta doon sa kabilang kwarto. So ganoon ang mangyayari dyan. Hindi mabilis yung paggawa natin. Ganon din pag magpapatile sila, ganon din kung magpapapintura sila, ganon din. So tatagal. Baka yung ibang contractor i-charge pa nila yan. Siyempre maantala yung paggawa nila, imbis na matatapos nila ng ilang araw lang, tatagal yung trabaho nila dahil sa maraming gamit. So baka yung iba pang magtatrabaho, baka ayawan pa nila pag gano'n na makita nila. Siyempre sa pagbuhat pala ng gamit, matatalo na yung oras nila. Baka kalahating araw na sila magbuhat ng gamit sa kakalipat-lipat. Okay, so yan, suggest ko lang kila madam na gawa na lang sila ng storage nila sa baba para pag magpagawa sila, kung sakaling gusto nila magpagawa ulit ng tiles, hindi na ma-istorbo yung ibang gamit nila kasi nasa bodega na nila, storage nila. Okay, so yan, let's go. Uwi na tayo muna mga boss. Hintayin na lang natin tawag nila kung okay na sila. Kung hindi pa sila okay, kuha tayo ng ibang project. So ito kasi nakapila kasi ito, hindi nasabihan ni misis ko kung ano. So mas maganda sana kung may close muna bago ko puntahan para dire-diretso tayo. So ngayon pa lang, sabi ko naman sa kanila na hintayin ko ngayong week itong decision nila kasi kailangan ko mag-umpisa ng ibang project. Walang pupunta yung mga kasama natin sa trabaho, baka mabakante sila. Kaya itong week na to dapat malaman na natin para makahanap tayo ng susunod na project na nakapila dun sa board natin. Okay, so let's go.
Okay, so andito ulit tayo sa bahay nila Badin Oli. So andito na, natapos na namin yung iba. So marami pa tayong tatabasin. Halos kalahati pa lang ng mga tatabasin natin yung natapos natin. So yan mga boss. Tapos pina-stop ko sila kasi pupunta pa kami sa Arayat. Lamay. Nagkalamay doon kay Boss Andrew. Kasama natin kila paring Reggie. So daan na rin tayo, bili na rin tayo ng mga materials pang cabinet dun sa daan. Dun sa San Fernando meron din doon. So doon na rin tayo bibili ng materials, ng ibang materials na ito. Okay. So nagliligpit lang sila tapos alis na tayo mamaya. Friend ito yan. Okay, so punta natin yung tools na pinagawa natin. Oh, dyan na. Ba't pumangit yung lagayan? Oo, nagamit namin ito. Sir, napanood ko na yung vlog mo. Oo. Nakasubscribe ako doon. Oo, yan. Shout out ko. Shout out. Okay na. Sir, tatawid ko na. Ay, dito lang sir. Okay, thank you. Thank you, sir. So dito lang ito sa Tarlac City. Malapit sa smoke test. Ayan o. Smoke emission test. Emission test pala. Samora Street, Barangay San Roque. Tumama. Mama. First scratch. Wala. Samora Street, San Roque. Tara. Let's go. In 1 kilometer, exit right 10 Lex South Mexico exit. Okay, Mexico exit na tayo mga boss. Mexico exit. So ayan. So hindi na kami nakapunta sa bilihan ng materials. Tinawagan ko na rin yung yung pupuntahan sana namin sa RB Ramos sa San Fernando. So sabi nila kulang din daw yung materials nila daw doon, bukas na lang daw. Sayang din naman yung natin, biyahe natin kung pupunta tayo doon, tapos kulang din yung bibili nating materials. Di bukas na lang tayo bumili. Tsaka alanganin na rin kasi mga boss yung biyahe natin, alas 5 na. So magsasarado na rin sila dun sa Exit right 10 Lex South Mexico exit. So ngayon pupunta na lang tayo dun sa Lamay. Doon kala paring Reggie, kay Boss Andrew, yung namatay na tropang sugo. So may Lamay tayo doon. Ayan, kasama natin si Badinoli tsaka si Kabadinoli. Yan. Kabadinoli TV. Tsaka si Master Chinito Vlog. Ayan, si Master Chinito Vlog. So vlog ng mga master. So ayan, abangan nyo na lang mga boss yung vlog nila. So wala pa naman silang nagawang YouTube channel, pero yun ang magiging nila. Na kami. May pangalan na sila. Pero wala pa kaming dire-diretso.
So ngayon wala pa silang subscriber, siyempre wala pa nga yung kulit no. So ayun mga boss. So ayun, basta abangan nyo na lang bukas yung mga pupuntahan namin, tapos yung mga update sa mga project natin. Okay, siyempre maraming salamat kila Chitochi TV, yung mga laging sumusuporta sa channel natin, kay Joker Official Vlog, kay Ate Ruby, kay siyempre kay Ate G, yan, kay Kuya Enteng, kay Furniture Vlog, tapos kay ano pa ba? In 200 Kay meters, Marvin Palitada keep right King, 10 Lex Mexico Great exit. Hands Ideas, Great Hands Ideas Construction Ideas pala mga boss. Great Hands Construction Ideas. Ayan, maraming salamat. Siyempre kay Edwin, kay Lakay Edwin. Ayan. Dito Sino ba yung pa ba? sa kabila? Yung mga iba. Siyempre yung mga kasama natin dyan sa Ito mahaba. mga vlogger dyan sa Arayat. So shout out po sa inyong lahat. Okay, so hanggang dito muna yung video natin mga boss, vlog for today. Siyempre itutuloy natin itong vlog natin bukas. Okay, ingat po tayo lagi mga boss, at God bless. So yung mga boss, may sasabihin pa daw si Master Chinito. Ayan o. Shout out kay Boss Louie Puyawan. Ayan. Si Ronald Kapili. Ayan. So ayan, nagbabay na ako kanina, humirit pa. Siyempre, supportan nyo yung vlog ni Louie and Kylie Vlog. Ayan. So, supportan nyo si paring Louie. 190, Okay. ano yan, Bye-bye ulit mga boss. Ingat po tayo lagi at God bless. Malabo na talaga yung mata ko.